kanton. Magko-coffee ako. My God, kinakabahan ako. Magkaka-speed ticket po ata talaga sa unang araw. Punta mo naman tayong grocery. Actually, alam ko na yung daan papunta dito sa ospital tsaka papuntang grocery. Pero, just to be sure, baka tulog ako ng mga panahon na yun. Good morning, everyone. Actually, sobrang late na. Bumangon ako siguro mga 9:30 kasi dumating dito yung apartment manager. Kasi tinatanong ko kung nasan yung switch ng garbage disposal. Kasi nung switch ko siya, hindi siya gumagana. Ayokong when it comes to kuryente at apoy, ayokong nangingialam sa mga ganyan. So, tama nga, nasa switch lang talaga. So, pumunta siya dito, nag-doorbell siya, tapos narinig ko, nag-open na siya ng door. So, ganun lang daw talaga, pag darating siya, doorbell, and then, open ng door. Nanong ko din kung pwedeng magsampay sa labas, kasi ang ganda pa ng araw, guys. Wala pa yung binili ko na washing machine. Pwede naman daw, it doesn't matter daw. Kaya pala may mga clothesline dyan sa labas. Nilagay ko sa labas yung mga damit ko. Ang lakas ng hangin, natutumba siya. So, ipinasok ko na ulit. Ayan. Tapos, binuksan ko yung mga bintana para pumasok yung hangin. Pero yung jogger's pants ko, kasi nga makapal, andun siya sa labas. It can be just sa mga magmamigrate po dito na for the meantime ay mag-isa sa bahay din. Ang ano ko lang sa inyo, tip ko lang sa inyo. Bili kayo ng speaker nyo. Yun din sabi ko kay Phil. Kasi kung wala kayong speaker, sobrang deafening silence talaga yung meron dito. Kasi dito, hindi mo maririnig yung mga sasakyan na back and forth. Wala kang maririnig na mga taong nagsisigawan or whatsoever. So, yun. Ito, nasanay naman ako sa Pinas na ganito na rin yung buhay ko kasi, diba, mag-isa ako, lalo na nung pandemic. Pero yun kasi, yung bahay kasi namin, malapit lang sa kalsada. So, parang, alam mo, hindi ka alone kasi may mga tao na dumadaan, may mga sasakyan, So, yun lang, get a speaker. Niluluto ko na lang siya ng konting-konti na lang. Actually, pwede na ito yan. Natin dito, diretso na sa plato. Tapos, yung rice natin. Diba, napaka-konti lang nito. Liit ng rice cooker. Tawang-tawa ako dito. Nung binuksan ko, liit pala. Nuluto ko ng kanton. At magko-coffee ako. Iba pala dapat yung tubig na inumin ko. Huwag yan, ang pang-coffee ko. Kasi may salt pala yan. Kain na tayo, guys. So, may fried rice ako. Tapos yung egg. Tapos may pansit canton. And magko-coffee ako. Kasi nagiging antukin na ako ng hapon. Ayan. So, magko-coffee po tayo. Hey, guys. So, ready na po ako. Papuntang grocery, kinakabahan ako. Mabubuhay magdadrive dito. First time ko kasi, guys, na mag-drive dito sa US na wala akong kasama. Nag-drive lang ako minsan sa Tennessee nung pina-fill lang sa amin yung sasakyan na gagamitin namin for the road test. So, parang ikot-ikot lang sa may parking lot ng agency, gano'n, yung lahat ng mga buildings doon, ganyan. Tapos yung sumunod na drive ko na, yun na yung road test. Hindi kasi ako nagbigay kasi sila ng pera for yung mga practice drive sana. Pero hindi ko ginamit. Binigay ko yung slot ko sa iba na mas nakangailangan pa ng practice. So, yun. Di ba? Ang kapal ko talaga. Nag-road test ako dito na walang walang ka-practice. So, ngayon lang ako magda-drive na mag-isa ko talaga. So, oh, Lord, pag-ingatan niyo po ako. Actually, hindi ko pa siya dinadrive yung sasakyan kasi kahapon ko lang nakuha Kahapon lang ako nag-apply for the insurance. So, ngayon, may insurance na tayo. Kaya, tara na, para magala na ang Ida Grove. My God, kinakabahan ako. Starting route to Horn Memorial Hospital. At the next stop sign, turn right. Sis, mukhang magkakaroon po tayo ng speed limit 20 lang po, mga kapatid. Magkaka-speed ticket po ata tayo sa unang araw. Dito na ako sa ospital. Shelter!
punta mo naman tayong grocery. Actually, alam ko na yung daan papunta dito sa hospital, tsaka papuntang grocery. Pero, just to be sure, baka tulog ako nung mga panahon na yon. Starting route to Food Pride. Proceed to Harold Godberson Drive, then take a slide left turn. Turn left into the parking lot, then arrive at your destination. I am back, guys! Ayan, so... success! Kamangka pa talaga ko nung una, pero nung nagtagal na, okay na din pala. Yung ano ko lang, yung speed limit talaga yung problema ko dito kasi parang ang sarap magpatakbo ng mabilis kasi wala namang sasakyan. Kaso nga lang, every part nitong neighborhood, ang tawag nito, may mga speed limit na parang 35, 25, mga ganon. So, dapat talaga tingin-tingin sa mga stop sign, yield sign, tsaka sa mga speed limit. Buti na lang dun sa map, meron din nakalagay na speed limit in case lang na nakalimutan mo yung ano. So, nag-grocery lang ako ng very, very light lang, guys. Bumili ako ng all-purpose na sponges para sa aking sink kasi yung nabili ko, yung parang may rough siya. So, kailangan ko ng ganito para sa mga pants. Kasi, diba, coated yung mga pants. Bumili din ako ng carrots. Gagawa ako ng Shanghai mayonnaise para makagawa ako ng egg sandwich ko. Kanina nagka-crave ako ng egg sandwich. Pero, wala tayong mayonnaise. Spice drops. Ayan, na candy. Para siyang gummy. Let's see. Ito lang. Parang toothpaste. Tapos last na nabili ko, guys, is this one. 12 cans na Sprite. Para lang, kasi baka pumunta dito sila tita ko bukas para may mainom naman sila pang merienda. Kasi, pagbibili ako ng nakalitrong ganun, 2 lang yung tasa ko, sis. Hoy, 4 lang pala. Siyempre, hindi kasha. So, para may mainom naman sila pag may merienda. Hindi na talaga sana ako bibiling ganito kasi ayoko na may ganito dito sa ref. Pero hindi muna natin siya bubuksan para iwas sa temptation. So far naman, okay yung dito, yung daan. At least alam ko na kung gaano siya kalayo. Alam ko na saan yung mga stop signs, mga speed limits, ayan. Sa Monday na yung orientation ko, hindi ako, alam mo yun, hindi ako aligaga or hindi ako ninenervyos pa, dagdag pa sa anxiety ko yun, na-anxious na nga ako sa orientation ko, tapos dagdag pa sa anxiety ko yung diba, yung sa driving ko. So, at least na-review ko na driving skills ko. Oh my God talaga. Tsaka kasi itong sasakyan ko, guys, ngayon, mas malaki siya compared sa sasakyan ko nung nasa Pinas. Pero so far naman, napaka-comfortable naman niyang i-drive. So, very easy lang. Yun lang yung camera niya, napaka-confusing. Kasi, ang wide masyado. So, at least okay naman yung ganun. Pero kanina lang kasi pag atras ko, kala ko, mahihit ko na yung poste. Pagtingin ko sa side mirror, nandun pa naman sa gilid. So, dapat talaga hindi ka tumitingin lang sa camera. Talagang titingin ka sa likod at titingin ka sa side mirror. And mag-e-edit lang ako ng aking mga vlogs. Dami ko na talagang utang sa inyo. By this time, for sure, dami ko nang na-upload. Kasi ngayon, nakasimula na ako eh. So, wala pa akong gamit dito sa Salas, guys. So, ang ginawa ko, ito, very big, pala talaga to. Big help pala talaga yung box na to. Kasi, diba, dito ako naglaba kagabi. Tapos, ngayon, yan naman ang table ko. Tapos, yung upuan ko na yan yung pinagpapatungan ko ng camera. So, mag-edit ako. Tapos, ito yung aking view from the inside. Ayan. So, yan. Actually, nandyan yung buong window ko na malaki. Pero, ito lang yung binuksan ko. Gustong-gusto ko talaga tong place na to, guys. Yan, no? Tingnan mo naman yung view ko dyan, sis. Diba? Guys, nag-apply kasi ako ng internet. Ewan ko pa sa lugar na to. Napaka-old school ng mga tao dito. As in, alam nyo nang nag-apply ako ng apartment. As in, papel na pumunta sa Tennessee at ibinalik ko na naman dito sa Iowa. Ngayon, nag-apply ako ng internet. Papel na naman na dumating. Tapos ngayon, parang 2 days na ako nag-check ng mailbox ko. Kasi, yung mailbox, diba, nung previous na vlog ko, nakalagay kasi vacant. So, ngayon,
Tumatawag ako, I just want to make a follow-up regarding my application. Sabi kong ganyan. Tapos meron na pala to. Paano yan? Gawin ko na kasi hindi ko sure kung open ang post office. Yan na nga sinasabi ni Sir Chief. Dapat talaga kumuha na ako ng ano ko. Ang tawag ba nun? Stamp ko. Ayan guys, malambot na po yung ating mga black-eyed beans. So, meron akong 2 container dito. Save ko to, freeze ko lang para kapag kakain ako, at least titimplahan na lang yung gagawin. Hindi na ako magpapalambot. Itong naka-bowl, ito yung uulamin ko mamaya. Sasahogan ko ng ox stripe. Ayan, yung pinalambot ko na rin kahapon, yung ox stripe. Tapos, freeze ko na lang din. Tapos, ito, dinedefrost ko na siya kasi gagawin ko siyang bistek, tsaka tapa. Imamarinate ko na sila ngayon. Meron pa naman akong natitira dito na kale. So, ito yung isasama ko dyan. Kaya ko lang na-realize, guys, na ang isang purpose ko pala kung ba't ako nag-grocery is to buy ginger. Tapos di ako nakabili ng ginger. Wala kasi sa listahan ko. Kaninang naglilista kasi ako. Nakalimutan ko na kailangan ko pala ng ginger. Di naman ako nagbukas ng ref. Feeling ko talaga kompleto na ako. Yung pala, wala pala akong ginger. Ayan, nagigisa ko lang guys. Ito, actually frozen pa siya, pero lagay na natin. Tapos ilo-low fire ko lang yung ox stripe para gusto ko kasi yung lasang beef talaga eh. Yung mga meat kasi dito walang taba, so talagang hindi siya lasang meat. Alam mo yun. So, while waiting for that naman, tayo muna po ay magpre-prepare ng kale kasi meron pa ako natira na kale. So, na-realize ko na dapat pala maliliit yung ano, yung parang bite size kasi medyo matigas kapag dun sa may, dito sa matigas na natangkay. Inilalagay ko lahat yan. Yan guys, nalagyan ko siya nitong Goya na parang nor cubes. Ayan, pang beef. Nilagay ko na tong buong pack guys kasi tinikman ko parang malaman lang kalasa-lasang parang beef. Mas lasa ko pa yung ox stripe kaysa sa beef. So, yan. I-boil ko lang kasi kung wala pa rin lasa to, tsaka ako maglalagay ng asin. Kasi nga, diba, yung water dito ay may salt. So, tingnan muna natin bago ko maglagay ng asin. Ayan guys, so while boiling po ang ating beans and ox stripe, lalagay ko na yung ating kale. Actually, kanina ko pa siya naluto, pero ngayon lang ako kakain kasi nag-e-edit ako. Kain na tayo guys, tuto na po. Ayan, meron akong kale jam, di ba parang kare-kare yung itsura. Kulang na lang peanut butter cheese. Tsaka yung black-eyed beans. Tapos, yung drinks ko is the cranberry juice. Ayan, kain na tayo. Hey guys, so before you go, mag-shoutout po muna tayo sa mga nag-comment po sa video ko na Nurses Plans and Startup Deployment. Ayan. Shoutout kay... Ang hirap pong basahin ng username sa May. Just serving the king. May ganun. Ayan. Sabi niya, sanay na ikaw mag-isa, Ate Joya, kaya you're so independent and strong woman. Ooh. O, sa May, kaya dapat matuto ka na rin maging independent. Ganyan talaga ang buhay dito sa Amerika, mag-isa lagi. And shoutout din kay Sis Marichel Lazaro. Ang cute daw ng TikTok namin. O, na-appreciate nila yung TikTok natin, Ate She. So, yun lang guys. Thank you so much guys for watching. And if you want to be included in the next vlogs, mag-comment lang po kayo sa mga videos na nilalabas ko. And for sure, lalabas po yung pangalan nyo on the next vlogs. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And lalong-lalo na po sa Facebook, kung active po kayo sa Facebook, active din po ako sa Facebook kasi doon ako nagpo-post, nagpapost kung ano-ano, lalo na kapag nabobore na ako sa work, ayan. Kung ano-anong, napopost ko sa Facebook, mga updates and all of that stuff. So, follow nyo po ako doon. Pwede rin po kayo magtanong regarding your NCLEX, ano yung mga journey dito sa US and all of that. So, salamat po and good luck po sa mga interview ngayong December. Ay, makakuha sana kayo ng visa at hindi matutuwan. G! Ayan. So, hanggang sa muli. Bye!